music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bogo, La Union, or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing.
Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Winner Wednesday. Nabanggit nga natin ang panalo, mga bagay na alam natin na kaya natin ipanalo at mga bagay na gusto nating ipanalo. Yes naman, partner. And winning ideas and inspiring stories for our guest and our updates as well, no, partner? Oo, at syempre, kamusta ka naman, partner? At meron tayong beauty rest. Beauty rest talaga? Sana all nagpapahinga. Well, it was a winning
ano ba kahapon. Mm. It's something talaga na I've won something. Mm. So, thank you sa mga sumuporta and congratulations also to my classmates. Ikaw ba, partner, any winning achievements recently? Yes, ang dami. Ito yung mga panahon na kailangan natin tumulong. Laging Yes. sasabi, yung mga bagay na maliit lang, malaking bagay na to para sa nakakarami. Ang pag-share lang ng mga projects or mga donation drive, malaking bagay yan. Napag-usapan nga namin kahapon, Kabataan yun ng nga. Pag-asa ng Bayan with our virtual co-host na si Irish Kawili. Maraming salamat Yes. pala, Irish Kawili, sa pagiging parte ng kahapon ng Morning Balitaktakan. Kaya nga, I was telling na kayang-kaya na ni Irish and we are very proud of you of winning these things na ginagawa mo for yourself and syempre for the community. Kasi partner, di ba, they told me na she was really into hosting naman na for some time. So, nakita naman natin yung passion niya in winning these battles. Palong-palong panalo. Kaya Oo, nga di ba? eh. At eto, pag-uusapan natin ang iba't ibang mga update at balita ngayong kaganapan nangyayari sa Pilipinas, sa Cordillera at sa buong mundo. Kabilang nga dito ang ating Afghanistan update Oo sa ating mga nga. OFW na kung saan malaking pangyayari ang nagbigay ng twist sa ating mga OFW sa Afghanistan. Oo, makakamusta natin sila, partner. And Yes. also, we have two amazing guests Oo. today that would give us winning as battles and putting an end to things that needed to end. Kaya sa mga car engineers natin dyan, tutok lang. Oo, aarangkada ang ating barangayan na kung Yes. saan it's all about turismo at pagtulong din sa ating barangay at Yes. community. Kaya nga. And lastly, our guest talakayan na isang taga-Bayumbong. Wow. Oo, na kung saan isang guro na binigyan niya ng kakayahan at kapangyarihan ang ating mga kabataan at community at para matulungan. Wow, gusto ko yan, partner. Kaya sa mga car engineers natin dyan na nanonood sa atin, tutok lang kasi marami pa kami for today. At marami pa yan dahil kasama mo. At kami, dalawa sa Tambalang Sipaw. At ako, si Papa P, ang magpapainit at magdudulot ng good vibes. Naman, and siya Kikay kakulitan at kakwentuhan nyo tuwing agahan dito lang sa Morning Balitaktakan! Nagbabalik ang Tambalang Sipaw! Nabanggit nga natin kanina ang salitang panalo or winning or winner Wednesday. Oo. At yung mga panalo nating ginagawa at mga gusto nating magawa sa buhay. Yes naman, partner. And winning doesn't always have to be something big. Lagi kong sinasabi yan na hindi kasi dapat malaki ka agad. You've been trying so hard lately and that's a reason for you to win already. Tumpa ka dyan. At ngayon nga, meron tayong update sa ating linggo ng kabataan. Yes, yun At nga. sa panguna ng ating Sangguniang Kabataan Federation. At panalong-panalo ito dahil pwede na kayong sumama sa iba't ibang kompetisyon at following the health protocols. Kayong ba man din, kaya natin gawin to kahit ngayong pandemya. Definitely, partner. One of the programs that is included and that is the road safety webinar na ikakaligtas natin on the streets. Kasi nga naman, we've been trying to do this naman a long time already. But the thing is that kailangan natin siyang
i-broaden kasi minsan pasaway tayo pagdating sa kalsada. And Oo. that is one of the reason why there are vehicular accidents. So, Yes, aside oo. from that, partner, we also have other activities. Oo, nandiyan ang singing competition. Wow! At dance competition. Wow Na kung naman. saan malaking bagay ito para mailabas ang kanilang talento at mga skills ng ating mga kabataan dito sa Cordillera. Oo. And partner, for the singing and dance competition, mga car rangers, that's open to solo performance and also group with a member of 2 to 3 members. At as for the dancing naman, nandyan ang 2 to 3 members. Then, yes Arangkada naman. ngayon yan Yung mga iba't ibang competition, dagdag pa dito, ang ating sports. Yes naman. Badminton, chess, at ang Darts. ating darts, at ito pa, Esports, na oo. talagang nauuso ngayong pandemya. Nasa bahay lang, Kaya pwede ka nga nang manalo. Bagong-bago yan. And aside from that, mga car rangers, we also have the Battle of the Bands naman. So sa mga car rangers natin dyan that want to have their voice heard through rock and a genre of rock, yan, sali na kayo. That would be on August 28. That is between 3 p.m. to 7 p.m. Oh, rock and roll na tayo mga ka-rangers dyan sa True. ating Battle of the Bands. Dagdag pa dito ang ating vlogging contest. Sa mga Oo. vloggers dyan, hello guys! Ayan, hello Sali guys. na ako, kayo. oo. And ang theme dyan na partner is ang kwento ng buhay ko. So, lalo na ngayong pandemya, ano yung mga kwento na nabuo na nasa 4 na sulok ng iyong bahay? and that's vaguely introducing us to all of the platforms na kaya nating magawa. Kahit na pandemic, sa mga car rangers natin dyan that are interested, you can check the SK Federation Facebook page for you to get all the details and kung saan man natin isasubmit yung ating mga performances. Tama naman. At ito, talagang panalo pa natin yan. Ipapanalo natin yan dahil narito na ang ating sandata kontra COVID-19, ang Yes. ating vaccination. At ito, arangkada ang ating vaccination schedule ngayong August 18, 2021. At lagi, magsisimula ito ng 8 a.m. to 2 p.m. At ito, sa ating vaccination area, ang mangunguna ay ang vaccination site natin ay ang SM B1 parking. Yes, Narito ang partner. first dose A4 at kailangan po to ng stub at kailangan yung kumuha ng mga stub dito sa ating health district ng Quirino Hill Health District, Aurora Hill Health District, Quezon Hill Health District, Asin Health District at City Camp Health District. Naman. And for SLUG, mga car rangers, this is for your second dose ng Sinovac. All those who have missed their schedule will now be vaccinated and it is open from all barangays. And you don't need your stub. Just bring your vaccination passport inclusive of your QR code. At requirements naman natin sa for A4, paalala lang po, magdala lang po tayo ng valid government-issued ID or either one of the following, ng valid company ID, health certificate issued by Health Service Office, and a copy of existing contract or other proof of employment na kung saan para masabi na nasa kategorya ka ng A4. Yes, di ba tayo partner, ang ginamit natin is certificate of Yes. employment, which is definitely valid as long as it is signed by your immediate supervisor. Yun yung other clause ng other documents, mga car rangers. Oo, at sa mga ating mga paalala din, do not go to the vaccination site if you have recently swab and kailangan po natin hintayin muna natin ang ating resulta na negatibo. Yes, and if you are a close contact of a positive case, complete the 14-day quarantine muna, mga car rangers. And syempre, if we have cough, colds, fever, or flu, delay your vaccination for a while as to prevent us for any transmission of the said virus. Diba, mga car rangers? Kasi hindi rin naman kayo papayagan. And another is that, partner, don't go to the vaccination sites with an empty stomach. Kasi Yes. alam nyo, importante yan. Kasi minsan pag nagugutom ka na, you're getting out of patience. Kaya minsan doon nagsa-start kasi yung maliliit na conflict during the vaccination, sa paglinya ng vaccination mismo. Oo. At ito, nabanggit nga natin yung salitang laban. Yes. At ito, patuloy na lumalaban ang ating mga OFW sa Afghanistan. Kakamustahin natin ang ating update ng mga ating kababayan na naroon sa medyo hindi kanais-nais na pangyayari. At takot at pangamba ang bumabalot sa bansang Kaya Afghanistan nga ngayon. eh. Dahil ang
Taliban, ng grupong Taliban na ang pumalit at napasakamay na nila ang pamumuno sa bansang Afghanistan. Nakausap nga natin kagabi, virtually, ang presidente ng Filipino community in Afghanistan na si Sir Joseph Gumpal. Ito mapapanood natin. Takot at pangamba ang ngayoy bumabalot sa bansang Afghanistan nang mapasakamay ng grupong Taliban ang pamumuno rito. Walang alinlangang dinagsan ng lokal ang ilang paliparan para makaalis at makaiwas sa rebelding pamamalakad ng mga Taliban. Patuloy na nagpapakatatag ang ating mga kababayan na nasa Afghanistan at nakapanayam ng RNG Luzon ang tumatayong presidente ng Filipino community in Afghanistan na si Joseph Glenn Gumpal. So far, concerning security, wala naman pong peligro sa in relation to war or encounters or conflict na ganyan. Wala na po. Tapos na yun kasi nasa kanila na ang administration eh. Kaya wala nang mga peligro sa ganon na conflict, encounters, labanan, ganon, barila, wala na po nun. Yung inaano lang namin ay yung aming repatriation dahil naiinip na rin kami. Yes po. Sir Joseph, kapag ganito na nag-iba na ang administrasyon, ano po yung una nyong naramdaman nung panahon na kailangan nyo na umalis at Taliban na ang pumunta sa administrasyon ng Afghanistan? Actually, yung decision na kami kailangan nang umalis nung gera pa lang sa norte, sa mga probinsya, nung papasok pa lang sila rito. We have decided to repatriate that time na kailangan na kami umalis dahil siyempre ayaw namin ma-involve sa conflict, sa encounters nila, sa labanan nila. Kailangan na namin umalis talaga noon. So it was decided long way back, probably mga 2-3 weeks ago. Kaya lang dahil sa pangyayari na naka-cancel yung mga flights, na pending. At saka yung pag-uusap namin noon na kasi ang unang proposal ang unang decision ng gobyerno para ma-repatriate kami kukuha ng chartered flight from the Philippine Airlines at papunta rito. Ang problema naman, na-disapprove naman yung landing rights namin, yung landing permit na hindi naman inapprovehan yung landing request. So, ang Philippine Embassy nag-sort out na bumili na lang ng ticket, bumili na lang ang gobyerno ng ticket sa Turkish Airways through via Istanbul, which nagkaroon na nga ng batch by batch na yung first batch is 36, tapos second batch ganon. Supposed to be ang first flight, ang schedule ng first flight supposed to be is 22nd. It so happen na naging mas maaga yung pagpasok ng mga Taliban dito sa Kabul, naging mas maaga. Kaya nag-apurado kami. Okay na sana dahil may mga nabili ng ticket yung booking kasi na-postpone kasi commercial yan commercial airline yung Turkish Airways hanggang sa inabutan na kami ng pagpasok ng mga Taliban at pagpalit ng administrasyon. Ngayon, nung pagpalit ng administrasyon, saka naman pumasok itong 100,000 mga taong nagsisik ng refuge papuntang Amerika. Kaya nagkagulo sa airport. So nag-decide ng Turkish Airways na i-cancel yung flight ng Turkish Airways the next 15 days. Yes, at yan nakita natin ang kalagayan ng ating OFW sa pumumuno din ni Sir Joseph, ang presidente ng Filipino community sa Afghanistan. At ayon sa kanya, kahapon hindi natuloy
dahil sa dami ng mga naroon sa paliparan. Yun At nga. ngayon nga, aasahan na higit 80 na Filipino community natin sa Afghanistan ang makakawi mamayang gabi dahil darating na at ipupush pa rin nila ang repatriation flight na galing sa tulong ng Embahada ng Pilipinas. Kaya nga, so sa mga car rangers natin dyan, mag-iingat po tayo. And sinabi niya naman that yung kung man safety, hindi naman siya malaking bagay, pero pinapaalalahanan pa rin natin, lalo na partner sa mga kababaihan, yung kinuwento mo kanina. So, ingat lang po tayo. And syempre, itutuloy natin ang laban na yan. So, sa mga car rangers natin dyan, laban lang po tayo. Partner, we have one high-spirited and enthusiastic youth leader today. This morning, nabibigyan naman tayo ng bagong pagtinding at paglaban sa ngayong pandemic, even though we are restricted in the four corners of our houses, and that marami silang nagawa for our community. We have with us Mr. Adrian Fernandez, and he is the president of Oscar Alumni Community Incorporated. Good morning! Hello, good morning, Paul and Shekinah, sa mga car rangers natin dyan nanonood ng Morning Balitaktakan. Maganda at mapagmalayang umaga po sa ating lahat. Yes, Sir Adrian. Sorpresa nila. Nga niya na talagang pagiging youth leader at pagtulong sa bayan ang ginagawa ninyo. Ngayon, na challenging times at hinaharap natin ang pagsubok ng pandemya. Kamusta po ang inyong paglingkod bayan at pagtulong sa ating community? Totoo yan, Paul, no? Ngayong time ng pandemic, lahat ng tao may anxiety, very challenging talaga tong days na to for all of us. Pero ang kagandahan dyan, may mga produktibo naman na nagaganap, particular sa mga youth leaders o sa mga kabataan natin na talagang meron silang mga winning stories or panalo stories, at nakakatuwa na ito ay nakakatulong, maliit man or malaki, sa ating pamayanan dito sa Cordillera. So, ayun, Paul, nakakatuwa isipin na maraming mga youth leaders dito sa ating bayan, sa ating region, na handa talagang magbigay ng kanilang inspirasyon at message of hope para sa mga apektado rin ng pandemya na to. Kaya nga, Sir Adrian, we've seen how the youth stood ngayong pandemic. Sir Adrian, meron kasi tayong maging activities na naging communal. And nakita natin how these projects and platforms have helped our community. Sir Adrian, ano yung mga naging proyekto natin ngayong pandemic? Ayun, tama ka dun, Shekinah, no? During the onset ng pandemic, nagkaroon tayo ng mga programa sa aming organisasyon. Nagkaroon kami ng mga programa kung saan ito ay nakatulong partikular sa mga kaibigan natin na people with disabilities, yung kanilang pamilya. Nakapagbigay tayo ng kaunting ayuda kasi nagkaroon tayo ng fundraising. Well, ang aming organisasyon po, nung una pa lang ay talagang tumutulong sa mga nasalanta ng bagyo, nasalanta ng mga calamity. But during the time na nagkaroon ng pandemya, dinivert namin yung attention namin dun. At nagkaroon nga kami ng Offline HPCD. Ito ay isang aktibidad kung saan nakatulong kami sa 52 na pamilya na may mga anak sila na may mga special needs. Tayo ay nakapabigay ng grocery items sa kaunting tulong pinansyal para sa kanilang mga maintenance ng kanilang mga gamot. At bukod dyan, nagkaroon din tayo ng aktibidad noong last year, nung December, ng handog naman para sa mga bata. Nagbigay tayo ng mga stuffed toys. Ayan, yun yung mga larawan kung saan nagkaroon tayo ng purchasing ng mga grocery items na ibinigay natin sa mga kasamahan natin na nangangailangan. Kasi ito yung time na wala pang ayuda sa gobyerno. So, naging very aggressive tayo na grabe. Lockdown nun. So, paano tayo makakatulong kahit paano. So, ng mga fundraising drive na talaga nakatulong sa kanila during the time na wala pang mga ayuda galing sa gobyerno. At sila ay nagpapasalamat kasi yun nga, maliit man or malaki, talagang nakatulong ang mga youth natin para sa napakagandang inisyatibo na ito. Yes, oo. At malaking tulong ito ang nabanggit ni Sir Adrian sa pagtulong sa ating community. Yes. At ikwento nyo naman po ang Project
fun na ginawa ninyo patungkol sa pagtulong nga ng ating bayan? Yan naman yung Project of Fun naman na yan ay parte yan ng pagtulong natin sa mga nasalanta ng Bagyong Ulysses sa rehiyon ng Region 2 no, sa bayan sa probinsya ng Cagayan at Isabela. So sabi ko nga tayo ay aktibo sa pagtulong sa mga ganitong mga gawain. Kaya nung nalaman natin na sila ay naapektuhan, bagamat hindi sila parte ng ating rehiyon, tayo ay talagang tumulong. So nagkaroon tayo ng fundraising muli at yun naman ang mga pondo naman ay ginamit natin sa mga pangangailangan nila, like nag-provide tayo ng flashlight. Parang ano kasi yan parang light. Parang yung sobrang daming kailangan during that time, inisip namin mag-focus lang sa isa muna, like bumili kami ng mga flashlight saka yung mga ilaw na rechargeable para makatulong kasi yun yung time na naglilinis sila eh. Naglilinis na sila ng mga putik nagawa ng mga ng bagyong yan. So nakatulong talaga ng malaki diyan sa kanilang sa mga bayan, sa mga apektadong bayan sa Isabela at Cagayan. Yes, napakalaking bagay niyan that time, Sir Adrian, because it's a shed of light to everyone in the darkness. And Exactly, totoo. yun nga po. Sir Adrian, isa pa po is yung Project Kalinga. Ano to, Sir Adrian, and sining mga natulungan natin in this project? Okay. So bukod sa mga ginagawa natin sa organisasyon, no, tayo ay binubuo rin ng iba't ibang grupo within our organization. So meron tayong mga kasamahan na nasa ibang probinsya like Kalinga. Ayan, sila ay nagbigay naman ng mga serbisyo sa kanilang munting pamayan doon. So sila ay nagtanim. Ito naman ay part ng ating ng environmental and sustainability projects, no, or initiatives kung saan tayo ay tumutulong sa pagkalinga sa ating kalikasan. Particular na yung grupo sa Kalinga, sila ay nagtanim. Tayo rin dito sa Baguio City, nagkaroon tayo ng plugging, nagkaroon din tayo ng collaboration with other organizations kung saan tayo ay talagang nangangalaga. Pinapakita natin na kailangan pangalagaan din ang kapaligiran. Kahit di ba kung may magandang dulot ang pandemya, ito yung nakahinga yung ating Mother Nature, di ba? Kasi walang masyadong pollution. So pinapakita natin na kaya natin na sabayan. So sinabayan natin itong mga bagay na ito na initiative natin para naman sa kalikasan. Yes naman. At Sir Adrian, nabanggit nga natin na ang pagtutulong ay nagsisimula sa pag-volunteer at pagkukusa. Paano mo naman ini-encourage ang ating mga kabataan naman para maipakita ang kanilang pagtulong at bayanihan sa ating bayan? Naniniwala ako na lahat ng tao ay may kakayahan na talagang maglingkod, no? Partikular sa mga kabataan o leader ng kabataan ng ating rehiyon o ng ating bayan. Kailangan lang minsan maalog, di ba? Kailangan lang minsan ma-encourage or ma-inspire. Siguro isipin na lang natin na kung hindi tayo ang gagawa, sino pa? So yun ang laging tumatakbo sa isip. We have so much to do, no? So kailangan natin magtulong-tulong kasi hindi kakayanin ng iisang tao lang. So we're encouraging actually na to galvanize our young youth into action para makatulong sa overall dream natin sa nation building. Yun lang naman ang pinaka-vision ng aming organization, no, na to really help our Cordillera be part of the changes sa community natin or maliit. Yes, Sir Adrian, you've left a very powerful statement that we want to galvanize our future with this culture bearers that we have currently. Sir Adrian, lastly, why do you have so much faith in our youth? And nakita naman natin with your projects that these are helping the community. So, sa mga ka-RNgers natin dyan that is interested to be part of the youth community, you can always reach them to their Facebook account. And with these projects, nakita natin how we can do so much more changes and winning in this battle. So, gusto naming magpasalamat kay Sir Adrian for gracing us this morning. Yes.
Yan, kasi ano siya eh, he will be he's also running another program right now that is naman, the tourism is very lucky to have you by our side. Sir Adrian, why do you have so much faith in the tourism, in the youth leaders that we currently have? Ay talagang malakas ang aking tiwala no sa ating youth no kasi malaki yung population ng youth no sa buong population ng bansa at naniniwala tayo na kapag itong mga youth na to nagsama-sama at talagang naniwala na kaya no, yung mga winning stories no yung mga panalo stories natin pagsama-samahin natin so talagang we can give a greater impact sa ginagalawan natin community o pamayanan and yun nga no mabanggit ko na rin Shikay na right now, we are having or planning to conduct an activity this coming August 30 kung saan magkasama-sama ang mga youth dito sa Cordillera as we celebrate yung Linggo ng Kabataan at yung National Heroes Day. We'll be having the 5th na run ng ating Kabayanihan ng Kabataan Forum. So dito maririnig natin yung iba't ibang winning stories, panalo stories ng mga kabataan kung paano ba sila na nakatulong at paano ba sila ka-inspire even during this time of pandemic. Ano yung mga naging activity nila at ano yung mga small or big actions sila na nakatulong sa kanilang maliit na pamayanan. Naman, Sir Adrian, thank you so much for allowing us to see the value and the value of the youth in our present community and situation. Sir Adrian, any upcoming projects that you want to promote and invite our Car-Rangers as well? Ayun. So again, sa mga Car-Rangers natin dyan, mga tinig natin na viewers sa Morning Balitaktakan, iniimbita po namin kayo sa darating na August 30 as we come up with our KKF or Kabayanihan ng Kabataan Forum. This is in collaboration with the National Youth Commission, CHED, Federation ng SK ng La Trinidad at ng Baguio City, gayon din ng Rotaract Club of Baguio South. So kami po sa Oscar Alumni Community ay magkakaroon ng forum. Ang topic niya po ay Pandemic, Youth, Heroism, Unleashed. So yun po, ikukwento namin. Meron po kami mga young leaders na mag-i-inspire sa inyo, magdudulot ng good vibes at talagang magkukwento ng kanilang mga advokasya na even during this pandemic ay naging very successful. At pwede nating kapulutan ito ng inspirasyon at pwede nating siyang somewhat na maging role model para tayo ay all sulong sa ating mga pamayanan. That is changing not just the life of the youth, but the community and how we see life in general. Thank you, Sir Adrian, and maraming salamat po. Ingat kayo with your programs and platforms for today. Yes naman. Maraming salamat, Paul and Shikaina. Yes, Sir Adrian. Thank you so much po. Ang ating barangay na talagang binigay niya ang kanyang serbisyo at tulong para sa ating bayan. Lalo na ngayong hinarap nating pandemya at mga pagsubok sa buhay. Yes naman, partner. And hindi pa natatapos yan kasi Yes. partner, back to back tayo Oo. with one of our amazing guests again na malapit sa puso ko to, partner kasi sabi mo isa rin siyang guro, tama ba? Oo, isa siyang guro at binigay niya ang kanyang serbisyo para matulungan ang ating bayan. Ang presidente ng Rotaract Club of Bayumbong at founder ng Project COPE or Project COPE na si Sir John Michael Patpating. Good morning! Yes, Sir John, pwede niyo po bang i-on ang ating audio? I-allow niyo lang po yung audio natin. Yes. Oo, nabanggit niya. Yan Naririnig na po ba ako? Yes, Sir John. Definitely, Sir John. Kamusta po Sir John. mga proyekto ngayon na humarap tayo sa pandemya at ang mga ginagawa pa natin before pa ng pandemya? Pakiulit po, Sir Paul. Sorry. Yes,
Ano po yung mga ginagawa nating proyekto sa Rotary Ano po yung mga ginagawa Club nating of proyekto Bayumbong sa para Rotary matulungan Rotary ang Club ating, of Bayumbong mga para kababayan? matulungan? Okay po. So, during the onset of the pandemic po last year, last March, marami po tayong projects na ginawa under the Rotary Club of Bayombong. Isa na po dyan yung pagtatayo natin or pagtulong sa ating mga kababayan sa pamamagitan po ng ating community pantry. And then, of course, hindi rin nawawala yung pagmamahal natin sa environment. We have what we call the Living Legacy Project wherein nakapagtanim po tayo ng iba't ibang seedlings para naman mapanatili pa rin ang kagandahan at kalusugan ng ating environment. Isa pa dyan, hindi po tayo tumutigil na tumulong sa ating mga kabataan, lalong-lalo na sa aspeto ng education po dahil tayo ay nagkaroon ng programang tinatawag nating Piso para sa Papel kung saan po ay nag-distribute po tayo ng kahong-kahong bond papers para po sa gagamiting modules ng ating mga students and pupils po. At ayan nga, marami tayong nagawa. Pati nabanggit mo nga pagtulong sa ating paaralan at kabataan. At meron din pala kayong ginawa ng vaccination assistant. Ikwento naman niyo yan, Sir John, para sa ating mga nanonood ka-Rangers. Ay, tama kayo dyan, Sir Paul. Yung pong activity na yon ay actually part ng ating kick-off activity bilang pagbubukas po ng bagong Rotary year po natin ngayong taon, wherein ang pinaka-highlight ng activity na yan ay kailangan nating i-encourage ang ating mga kababayan na magpabakuna kontra sa COVID-19. Ang ginawa po natin dyan ay nagbigay po tayo ng information materials about COVID-19 vaccine dahil tayo po ay naniniwala na ang community literacy and awareness ay napakahalaga sa mga panahon ng pandemya tulad po nito. And aside from that, maswerte po tayo, nagkaroon tayo ng sponsor dahil nabigyan po ng parang perks ang ating mga senior citizens na mga nagpabakuna kung saan nagbigay din po tayo ng free discount coupon sa kanila at ipapakita lang po sa partner business entity natin and then magkakaroon na po sila ng discount. Napakalaking bagay niyan, Sir John, kasi the thing is that sometimes we are not paying so much attention to their basic needs, pero napakalaking bagay ng mga to for them. Sir John, meron pa kasi kaming nakita, one of your project is that you've given attention to the youth and sa mga mas bata pa sa youth members natin. Sir John, ano tong mga activities na to? Okay, yung sinasabi niyo pong project na yan, ma'am, is actually part of our activities for this Rotaract year. Actually, when Rotary Club of Bayombong was already established in the year 2017, marami naman na tayo talagang projects na talagang masosolusyonan yung mga problem sa ating education. So this time, pinagsama-sama natin yung projects na yan. And then, yun nga, pinag-isipan natin yung tinatawag natin ngayong Project COPE, which stands for Creating Opportunities to Fight Problems in Education. And this year po, ang target natin ay yung mga elementary pupils natin sa mga far-flung areas. So, sa kasulukuyan, we are raising funds for that project. Kailangan po naming mag-raise fund para mabigyan sila ng learning kits, and as well as yung tinatawag po nating megaphone dahil based from our initial assessment doon po sa lugar, doon po sa Kakilingan Elementary School, dito po sa Bayombong, they are actually implementing yung blended learning kung saan po modular sila and then they also use yung tinatawag po nating recorded lesson. So for them, to reach out po doon sa far-flung areas, kailangan po nila ng megaphone. So isa po yan sa kailangan po nating pag-ipunan, yung megaphones and learning kits para po sa mga pupils na yon. Kaya nga, Sir John. And again, these things are going beyond what we have, what our duties are as an instructor. Kasi ako din, Sir John, I have to consider
what is most convenient for them. Sir John, how about creating a program naman for our faculty members? Kasi tayo din, Sir John, personally, it's getting into you as well na hindi naman natin maiiwasang napapagod din tayo. Sir John, any activities for our faculty members? Yes po, magandang katanungan po yan. Hindi lang po natin ililimit itong project ko para sa ating mga learners. Nandyan na din po siguro yung pagbibigay din po natin ng other school needs sa ating mga faculty. Siguro sa ngayon, hindi pwede po natin silang bigyan din ng assistance sa load. Pero ang alam ko sa DepEd, meron na po yan. Tulad po last year, we were able to raise fund para makapagbigay po ng other needs ng school mismo like flash drives kasi magagamit pa rin po yan ng mga teachers natin. Aminin po natin, hindi po lahat ay kayang gastusan ng mga guro dahil alam naman po natin na limitado rin at may kanya-kanyang pamilya po tayo. Pero hindi po dyan nag-i-stop ang pagtulong kahit gaano man kalaki or kaliit basta po sa change na gusto nating mangyayari at gagawin po natin yan. Itong pasalamatan at i-promote pa. Yes, sa mga nakapag-donate na po para po sa ating project ko, maraming salamat po sa inyo. Ang Diyos na po ang bahala upang ibigay sa inyo yung mga blessings pa. At sa mga hindi pa po makakapag-donate, hinihikayat ko po kayo na suportahan po ang Project Cope ng Rotaract Club of Bayombong. Pwede po kayong magbigay ng in-kind donations or financial para naman po mapasaya natin ang ating mga learners doon po sa malalayong lugar dito sa Bayombong, Nueva Vizcaya. I would also like to take this opportunity na pasalamatan po ang Morning Balitaktakan for featuring our Project Cope. Maraming salamat po. Yes. At isa na ng mga guest talakayan ang ating nakasama na si Sir John Michael. Maraming salamat po. Thank you, Sir John, and mag-iingat po kayo. And may this platform be an eye-opener to everybody to be able to help and learn from each other as well. No, partner, kasi tama naman isang Kopon Band will really go far for these students. At ito nga, dalawa nating back-to-back na pagtulong at kahapon pa, ang dami nating natunghayan na mga example of bayanihan at pagtulong. Hindi natatapos kahit umaharap na tayo sa hirap ng pandemya at iba't ibang sakuna at pabago-bagong panahon. Kaya nga, we've won, and we're winning a lot, mga ka-Rangers. Kaya meron pa kami install for you today kasi gusto naman nating tanggalin ang mga mythbusters ngayong pandemic at yung mga variants na yan. So, mga ka-Rangers, tutok lang dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited.
most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, naghanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. 10 artista kasama ang sikat na aktor na ay nagpositibo sa Baguio. Isa tumakas. Narito ang balita ni Charles Nico Limon. Kinumpirma mismo ni Mayor Benjamin Magalong positibo sa COVID-19 ang isang sikat na artista at siyam nitong kasamahan. Positive yung isang grupo na nagsushooting dito, yung grupo nila Mr. Atayde. They committed to us na magkakaroon sila ng bubble, pero hindi nangyari. Nagkataon pala na may mga tao sila na umuwi sa lugar at pagbalik hindi nag-triage.
Tapos yung monthly na testing na commitment nila, hindi nila nagawa. So ito yung nangyari ngayon. There are 10 people do sa grupo nila na out of 100 na nag-positive. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, agad daw umuwi si Atayde bago lumabas ang resulta ng RT-PCR test nito. Positive siya, kaya lang bigla siya umalis kahapon without our knowledge, umalis siya. Claiming na siya lang daw asymptomatic at yung mga kasama niya asymptomatic ay iniwanan na lang siya at bumaba siya sa Manila. May mga potential na pwede siya maka-infect pa ng iba dahil doon sa ginawa niya. So alamin natin kung ano yung I'm in touch with him pero text message lang para alamin ko lang. Binibigyan ko lang na siya ng instruction na make sure na lahat ng tao mo walang lalabas, walang aalis, only to find out na iniwanan na pala niya, nakalis na siya. Dahil sa insidente, iimbestigahan ng pamalang lungsod ang posibleng breach of protocol at di pagsunod ng crew sa mga alituntunin ng kanilang taping bubble. Ipinasok na sa isa sa mga isolation facility ng lungsod ang 9 na nagpositibo rin sa COVID-19. Bantay sarado ang 9 na mga staff at crew na nasa isang hotel para hindi makatakas. Dahil dito, hindi muna papayag ang pamalang lungsod sa anumang shooting sa Baguio, lalo pat na riyan ang banta ng Delta variant. At this time, talaga maghihigpit na kami. Maganda naman na ang intention is nagsushooting sila rito because they would like to promote itong city. Pero meron naman mga commitments yan. Nag-usap kami, there should be commitments. Dapat meron tayong, kailangan nilang i-deliver yung kanilang commitments. Kailangan talagang strictly, they will have to comply with sa mga pinag-usapan. Magdadalawang buwan nang nasa lungsod ang grupo ni Atayde para sa isang upcoming film nito ngayong taon. Dahil sa clustering ng mga kaso sa kanilang grupo, itinigil muna ang shoot. Paghihigpit sa mga border, inaasahang mapapalawig pa kasunod ng kopirmadong kaso ng Delta variant sa syudad. Narito ang detalye ng balitang ito. Isa sa mga iniiwasan ngayon ang Delta variant. Noong nakarang linggo, kinumpirma ng Department of Health Cordillera na nakapasok na sa rehiyon ang Delta variant. Pero bumwelta ang ahensya sa naging pahayag nito. And gusto kong i-correct po yung earlier statement ko na naitag sa ABRA kasi ang returning overseas Filipinos, they have a separate database sa national. So hindi po sila natatag sa region where they have a Philippine address. So yun ang correction ko po doon. So sa national po, lumalabas na wala pa tayong Delta variants. If you will look at the reports of our national office, 0 ang CAR. But we are still reporting it para lang yung public na may possibility na may darating na Delta variant if we will not be vigilant. Ayon sa DOH, noong Abril pa dumating ang babaeng OFW mula Dubai. Nagpositibo ito ng Delta variant. 2 beses itong nag-quarantine hanggang sa ito'y nagnegatibo na. Pag-uwi nito sa Abra, muling nag-quarantine. Yun lang, ay inabot ng 3 buwan bago inilabas ng Philippine Genome Center ang resulta na nagpositibo ito sa Delta variant. Sa mga regional interagency na may address sa Abra, ito po ay noong April 26, dumating siya isang female na 39-year-old returning overseas Filipino from Dubai with an indicated Philippine address in Abra. So dumating siya ng April 26 sa Clark International Airport. April 26 po yun. So dahil meron tayong health protocols, quarantine protocols na quarantine po sila sa Bureau of Quarantine Capas Tarlac. So sa day 5 ng kanyang quarantine, that was May 1, nakuhanan siya ng specimen. Then yung May 2, laboratory result was positive. So ang ginawa, kinontinue pa rin yung kanyang quarantine or isolation doon sa BOQ or Bureau of Quarantine. So from May 3 to 11,
Naka-quarantine po siya. And May 12, case was tagged as recovered per our time-based recovery. So May 13, nagbiyahe po siya sa Bangged. And May 13 to 19, may additional pa rin siyang 7-day quarantine. Kaya naman, masasabi pa sa ngayon ng Cordillera Region na wala pa itong anumang kumpirmadong Delta variant. Maliban sa Delta variant, patuloy pa rin ang monitoring ng ahensya ng mga variants of concern sa rehiyon. Nasa rehiyon na kasi ang Alpha variant, Beta variant at Theta variant at pumalo na sa 228 ang mga kaso. Nananatili ding low risk ang rehiyon Cordillera pagdating sa epidemic risk level. Pero binabantayan pa rin ang ilang probinsya dahil sa pagtaas ng kaso kagaya ng Apayao at Baguio. Nasa low risk actually tayo sa TTMFs and in the hospital care utilization rate. Meron lang mga hospitals na nag-reach na ng danger zone at saka ng kanilang critical zones. So, alam naman natin na binabantayan din namin yung hospitals and our TTMFs. As yun ang indicators po natin, and sa public health, yung sa communities, yung ADAR, yung average daily attack rate, at saka yung 2-week growth change. Charles Nicolimon. Dumako naman tayo sa Pampanga. Mananatili pa rin ang lugar sa MGCQ o Modified General Community Quarantine. Narito ang ronda. 400 na naman ang bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pampanga ngayong araw. Ang resulta, mananatili sa Modified General Community Quarantine ang probinsya. Base sa Executive Order No. 17-A Series of 2021, tatagal ito hanggang sa 31 ng Agosto. Kasabay ng pagtaas ng mga nagpupositibo, nanawagan si Pampanga Vice Governor Lilian Nanay Pineda sa mga private hospital na isangguni agad sa kanila kung sakaling may magpupositibo sa COVID-19. Kung ating kayo man pong sarili yung pera na magpa-PCR kayo ka rin private hospitals, na magpa-swab ko ka rin, mag-positive kayo, kailangan po rin private hospital, balumi mo naman nung nino po rin positive kayong COVID. Manawagan ko po ka rin private hospital, at niya pong executive order gov. Yung mo sana ibabatuing positive na magpa-swab kayo, magpa-PCR kayo, kay Department of Health. Dagdag pa niya, kung may nararamdamang sintomas ng COVID-19, agad magtungo sa mga barangay health center para agad maaksyonan ang kanilang nararamdaman. Kaawa-awang kondisyon ng mag-asawa, sinurpresa ng mga pulis at OFW. Yan ang kwento na ating ibibida. Sa pangunguna ng PNP Malasiki, sinorpresa nila si Lolo Benigno Fronda, 100 taong gulang, at ang kanyang may bahay na si Lola Felicidad Fronda, 79 na taon. Sila ay residente ng Barangay Palapar Norte sa bayan ng Malasiki. Bitbit nila ang tulong mula kay Bernadette Bulataw, isang OFW sa bansang Israel. Yan nga po, nakita ko yung sitwasyon nila Lolo Benigno at Lola Felicidad from Palapar Norte. May nag-share po sa friend ko through FB na nangangailangan po sila ng tulong. Nabasa ko yung post nila, nakita ko yung picture ni Lola. Doon yung part na naantig yung puso ko kay Lolo Benigno na halos nakahiga po sila sa matigas na kahoy, at si Lola Felicidad naman ay may sakit pa at halos hindi na makakilos. Sabi ko, tulungan ko nga sila. Hindi ako nagdalawang isip na tulungan sila, which is deserve naman nila yun. Nakatanggap ng mga groceries, bagong higaan at wheelchair sina Lola Felicidad at Lolo Benigno. Ipinasuri din ng mag-asawa upang malaman ang estado ng kanilang kalusugan. Kay Mrs. Dadsi kayo, mampakasul kayo kuno niya. O, senda na si tatay. Tanong, may pawit lang na ira, itarmit si kayo. Okay?
Makikita sa video ang nakakaantig na mensahe ng pasasalamat ni Lola Felicidad. Iba kayo, ang tiniba kayo sa amin, nag-itaran si kayo panangarong. Ang tiniba kayo, salamat ya balbala. Ay. Si ang itaryan si kayo, ya panangaro, ararami walang Israel. Si Madam Bernadette Bulataw. Ayon sa PNP Malasiki, ginagawa nila ito upang makahikayat ng iba pang residente na tumulong. Yun na po yung kumbaga dito within sa Malasiki is kumbaga tulong-tulong. Sa mga may kakayang tumulong, mas piliin pa rin natin maging mabuti at mapagbigay sa ating kapwa kasi ito po ay isang biyaya na galing sa Panginoon. Kung may kakayan man po tayo, tumulong po tayo ng konti sa mga nangangailangan. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na orangiluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang tambalang sipaw! Ngayon, kanina nga napag-usapan natin mga bagay na pang-tulong at laban natin sa COVID-19. Nandiyan ang bayanihan at different donation drive at community projects. Kaya nga, partner. And today, mga Ka-Rangers, we are debunking the myth around COVID variants na alam natin or that we don't know. So we have with us a very hard-working doctor, Dr. Maybel Acantelado, and she is an internal medicine resident doctor of Lorma Medical Center, so that she can give us a brief understanding of this variants nga naman. So, good morning. Hello po, good morning po. Yes. For now, I will be sharing some information po regarding variants. Let's make it easier for the people to understand ano ba tong variants, ano ba tong COVID-19 variants, bakit ba may variants, and ano ang implication nito sa mga tao, anong implication nito sa health natin. So,
At Yes malaking po. bagay ito, Dr. Mabel, dahil para mabigyan ng impormasyon, tamang impormasyon ang ating mga ka-rangers at mawala ang kanilang pangamba at takot sa mga ganitong mga impormasyon. Doktor, simulan na natin ang ating pagbibigay ng impormasyon sa ating mga ka-rangers. Okay, thank you for this opportunity actually for having us here para mag-share ng information. So, let's start off. A lot of people kasi hindi talaga naniniwala sa COVID kahit kahit 1 year na tayo nakaka-encounter ng COVID, a lot of people still don't believe it. So, that's one of the challenges actually until now sa mga clinicians, sa mga doctors, sa mga health workers natin, and all the frontliners. So, the current situation ng COVID ngayon in the whole world, so globally, as of August 17, 6/28, sa August 17, there has been noted na 207 million confirmed cases of COVID in the whole world. We already have 4 million deaths related to COVID. So that's how devastating COVID is. And I hope people really believe na with yung COVID, ano. Of course, the health sector has been working hard, and so far meron na tayong vaccine, and about 4 billion doses has already been given to the people around the world. This has been taken from the data po ng WHO. So, ano ngayon? A lot of news ngayon. Actually, kanina I have seen news kanina na ang daming Alpha variant, Beta variant, Lambda variant, Delta variant. Laki-laki ng concerns natin about the variants. So, I found this one funny. Actually, this is taken from Facebook when Lambda variant and Delta variant saw each other daw in the Philippines. Hello. Sobrang funny. Anyway, sa ating biosurveillance, ang biosurveillance kasi natin, ang in charge yan is DOH. So as of August, half of August, we already have 807 beta variants, and those who were 807 beta variants, and meron na rin po tayong 807 delta variants na nalista na nag-undergo ng genome sequencing. So what do we mean by variants? So we have two listed na information about variants. So variants of concern, ito yung mas kailangan nating of variant or yung changes na nagkaroon dun sa virus and increased transmissibility sa mga tao. Yes, ma'am. Oo. At marami nang nailista sa Hindi, iba't ibang epidemiology variant. or Tama po ba, Doktora? Tao. Yes po. Opo. And the number two definition ng concern is there should be an increase in the virulence. Ibig sabihin, mas matapang na siya. So, mag-iiba present ang variant na to. Dati, ang iniisip natin, ang COVID, mag-present siya most of the time as ubo, sipon, lagnat. Ngayon, merong nalilista na nagpapakita at nagpe-present as diarrhea, nagpe-present as headache lang, nagpe-present as sakit ng tiyan or lang ng katawan, panghihina, mga ganun. So those are big implications kasi on how we can catch yung mga cases na to. And part of the definition of a variant also is Yes. Yes, Isa lang Doktora. ibig sabihin yan. Dahil mas madaling makalat, mas tumapang yung virus, mas mahirang agapan. So yun yung definition natin na concern. As for variant of interest, ito nakikita lang natin basically kasi sa genomic sequencing, makikita nilang may changes doon sa genetic material ng nagkakaroon ng pagkakaiba na doon sa mga itsura ng virus na predict nila to be something of
cause ng easier transmissibility. So wala pa siyang masyadong implication when it comes to epidemiology or dun sa pagkalat sa tao. Parang nandun pa lang tayo sa prediction. So interest, parang something of interest pa lang siya. Pero itong variant, kita na talaga yung pagkalat niya, ads niya sa population natin. So there are variants of concern, UK variants, South African variants, the into Greek letters, and Delta. Ito pa variants of concern natin, and we have been encountering na itong Delta. Yes. Doktora, Doktora, yung sinasabi ng UK variant. medyo, The variant ngayon ang may concern because it is pretty much miscible. Doktora Mabel, patungkol nga rito, ano po yung mga hakbang na pwede na lang nating gawin at sa paparating at paano natin i-handle ang mga ganitong variant na lang para sa ating mga ka-rangers para mabigyan sila ng malinaw at pangmasa na eksplanasyon? Yes po. Ito po, actually, what do you know about the Delta variant? That aside from being it as being twice as infectious as the original strain, meron naman tayong mga ways to control it. So one is vaccination, and you will see a lot of information that the Delta variant is the pandemic of the unvaccinated. So magpapakuna po kayo when it comes to return. Please wag mag-aatubili or wag magdadalawang isip na i-receive yung vaccine. And although may infection pa rin sa mga vaccinated people, it is very rare na. And they don't manifest na po yung mga severe symptoms. And they don't need actually to be hospitalized. Moreover, yung mga vaccines na available sa atin are very much effective kasi against the Delta variant. If you see information sa Facebook or sa YouTube na hindi daw siya effective, please don't believe it immediately. You can find reliable information naman sa ating mga sa WHO, sa mga reliable sources. And vaccination, I would like to emphasize, is the most effective and the most cost-efficient way to prevent yung pagkalat pa ho ng Delta variant. So, what if kung na-expose ka sa isang patient na sinasabi nilang positive, COVID-19 positive, and you don't know if it's Delta variant or not? The only thing that you have to do is, of course, number one, to isolate yourself and to undergo quarantine, and the patient na nag-positive has to undergo isolation. And if you consider yourself as a close contact, hindi ka pa natawagan ng contact tracers ninyo, then submit yourself to your local government unit for testing. Tapos next, if ever nag-positive ka sa COVID-19, you have to watch out for these manifestations. So you can take a picture of this slide and monitor yourself for any progression ng symptoms. And I would like to emphasize also that not all patients who has a positive test result for COVID-19 are needed to be admitted. So meron namang mga patients po na pwede natin i-monitor sa bahay, especially those who don't manifest with severe symptoms. So nandito ko sa baba, nakalista dito kung ano yung mga red flags. I always tell this to my patients. Red flags and yung mga severe symptoms na kailangan kong makita na kayo ng doktor ninyo or madala na kayo kaagad sa ospital na pinakamalapit sa inyo. So, since not all COVID cases are managed in the hospital, the asymptomatic and mild symptoms can be treated at home. At Lorma Medical Center, we offer po COVID-19 home care package. You can have our online consultations para hindi na kayo mahirapan.
look for Lorma online consultation, and you can have your information there regarding our home care package para hindi kayo mahirapan na magpakonsulta. Definitely. So, That will thank you po. Stay safe pa rin po. Those are easy steps for us to get in touch with our medical doctors and Dr. Mabel as well. Doc, any person or group that you wanted to say thank you for today? Thank you po sa inyo dyan sa RNG Luzon for giving us, and sa program po ninyo for giving us opportunity to share information and information regarding COVID-19. This will help a lot kasi sa mga tao para hindi sila ma-misdirect. Yes, tama naman yan. Ang tama at hindi maling impormasyon ang dapat natin maibigay sa ating mga ka-rangers at mga manonood. With the help our, syempre, Dr. Mabel and with the help of services of Lorma Medical Center. Yes, maraming salamat po, Doc, and mag-iingat po kayo palagi. Maraming salamat din po. Ingat din po kayo. Ingat po tayong lahat. Yes, at ayan ikaw naman, anong mga insights natin ngayon sa tatlo nating guest barangayan, guest Dalakayan, and our Dr. Mabel? Yung nakita ko kasi, partner, that winning should always be something that is genuinely your purpose and your drive. Hindi mo naman masasabing nanalo ka porket you've won a trophy. More than that is that nakatulong ka. Your kindness have helped furthermore from not just yourself Ikaw ba, partner? Ako naman yung the barangay ng Guest Dalakayan, napatunayan natin na kahit ngayong pandemya, meron pa rin umuusbong at naging eye-opener sa atin na pagtulong sa ating bayan. At kay Dr. Mabel, ito yung mga bagay na dapat nating malaman. Yung kabilang storya, yung totoong impormasyon, yung dapat nating malaman. Hindi tayo dapat basta-basta naniniwala sa mga bagay-bagay. Yes naman, partner. Critical and inspiring stories. Hatid namin yan palagi sa inyo. Dito lang. So, partner, quote of the day? Yes, quote for today ngayong Winner Wednesday. Ang sabi nga ng nakakarami na naman. A winner is a dreamer who never gives up. Never gives up, partner. And kami, we never give up on you, mga ka-rangers. And thank you sa pagtutok sa amin. And shout out to our viewers that was with us in every winning step. We have our Hong Kong Rangers, di ba, partner? Yes, Hong Kong Rangers na si Brenda Tuliok, Merly Bayani Season, Billy Joe, at our YMC Badminton supporters din natin. Yes, we wanted to say good morning to Sir Rain Gayaw, also to Ma'am Charmaine and all the management and employee of Lemonade. Of course, Joshua Bandia and Carlo from watching pa from Cavite. At pasada naman natin ang ating mga sponsors. Nandiyan ang Muzor, Kati Alice, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade Hotel, Sangyo Pocha, Studio Coffee, Wala Nang Aw sa Pau, at Kati Alice, at nandyan din ang ating NGCP. Yes naman, partner. Yan ang balita ngayon. Pines Estate Gaming Corporation. Yan. And sa mga car-rangers natin that is willing to be part of our program, just give us a message through our messenger and our Facebook channel and email as well. At ito na naman ang panalong araw para sa inyo, mga ka-rangers, dahil siksik, liglig at umaapaw ang naibigay namin sa inyong inspiring stories at ang mga balita ngayong umaga kasama sa inyong umagahan. Ako, ang inyong papapiyang magpapasaya at dulot ay good vibes. Naman, siya kikay kakulitan nyo tuwing agahan dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends.
Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!